Hi guys, this is your vegetarian beshi Jlu and welcome to my channel. Our video for today is going to be first impression slash review slash expectation versus reality kind of video. Kasi what I have here is an automatic hair curler which looks like this. Tadaan! Ayan. Hindi siya makita. Ayan. So, yan. And, dire-review natin siya. First time ko siya gagamitin. So, if you want to see kung effective siya, then please continue watching. Okay, so ito nga mga besh. I got this for 350 pesos. I saw this in a Facebook post. Kasi nakikita ko siya sa Instagram. And on the Instagram, there's an ad na wherein pinapakita yung how to use this and yung effect niya. And sobrang natuwa ako. Hindi ko lang matandaan kung ano yung brand ng hair curler. But then this one, nakita ko siya sa isang post sa Facebook. Kaya naisipan ko na bumili nito. I do have yung parang barrel na hair curler. It's just that maikli siya. So since mahaba na yung hair ko, hindi siya umaabot. Parang dito lang sa dulo yung nagiging kulot niya. Or kung yung plancha naman or yung regular na hair straightener, yung gagamitin ko na pang curl, is yung dulo lang din yung nakukulot. So, hindi siya masyadong, gusto kasi sana yung hindi yung dulo lang, yung mga mula dito or hanggang dito man lang, yung kulot niya. So, yung hair ko is naturally wavy. So, from time to time, pinapareban ko siya. And ngayon, since medyo nawawala na yung ribbon niya, so if you'll notice, parang nandito na yung haba ng hair ko. So, naisipan ko na gusto kong ikulot siya since hindi na rin naman siya masyadong madadamage. Kasi pagka rebonded yung hair mo, minsan mahirap siyang ikulot kasi bumabagsak siya or hindi rin talaga healthy sa hair mo since pinarebond mo nga tapos kukulitin mo, 'di ba? So, ngayon, at least na wear off na yung pagkariban niya. So, siguro naman, pwede ko na siyang kulutin. Anyway, hindi naman ako everyday nagbukulot. So, ganun talaga eh. If you have a wavy hair, you wanted it straight. So, kung straight na yung buhok mo, you wanted to have the curls. That's the way it is. Sabi nga ni Celine Dion. Anyway, so, unbox na natin siya. First time ko siyang gagamitin, so, hindi ko alam kung magiging effective ba to or what. Pero, ililink ko down below dun sa description box kung saan ko siya binili. Okay? Ganito. This is how it looks like. Ayan. So, pink. And, ito yung itsura niya. So, meron siyang, ano bang tawag dito? Barrel ba? So, hindi ko alam kung gaano kalaki yung barrel niya. Is this 1 inch? It's definitely more than half an inch. So, ayan. Ganyan yung itsura niya. Tapos, nandito yung parang revolver. Revolver, kasi parang ikot siya eh. Tapos, ito, yung saksakan. And then, parang patang, so, wala akong masyado masabi kasi yung manual niya is in Chinese. So, ayan. So, lahat siya Chinese, pati yung mga parts Chinese. So, hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko sa inyo other than, it looks straightforward naman eh. So, parang ang nandito lang is, of course, yung cord na nakakabit sa kanya. Tapos, nagsuswivel yung cord. Yun, nagsuswivel siyang ganyan. Tapos, meron siyang on-off dito na switch. Ayan, on-off na switch. Tapos, meron lang siyang parang, arrow dito. Siguro, this is how you wanted your curls. Kung palabas siya, this one, and then kung paloob, or dun sa other side, hindi ko rin alam, besh. Pero, we'll find out together. Okay? Hindi ko alam kung meron ba tong, tawag dito, inward or outward na curl. Siguro nga, kasi meron ng arrow doon. Ayan, o. So, tingnan natin. Anyway, paano natin malalaman kung di natin susubukan, diba? So, here it goes. Try natin. Okay, so nasaksak ko na and i-on na natin. So, meron siyang ilaw dito na white. Hindi nyo makita. Ayan. Ayan o. Dito, may ilaw siya na white.
So, hindi ko alam kung paano natin malalaman kung ready na siya. Dahil, walang instruction dito eh. Or meron man, pero Chinese. So, hindi ko rin alam, besh. Okay, so, i-on natin. And then, okay. Umiinit na siya. Mainit naman siya. So, subukan natin Paano ba to? Hindi ko din alam eh. Parang pa ganyan. Pa ganyan. Tapos, hindi ko makabet. Fail. Ulit. Baka naman mali kasi ako. Wala akong pinanood na video nito mga besh, swear. Kasi gusto kong ma-experience. First time. Hindi siya bakit ganon? Baka hindi lang ako marunong. Tingnan natin Ulit Yun. Ay, di pa din. Aw. Aray. Masakit So, sabi doon, 2 to 10 seconds. So, ano nangyari, besh? Parang wala naman. O baka dapat nanood ako ng video bago ko siya gawin. Diba? Hindi Paano ba? Hindi ako mapalagay. Baka meron lang siyang learning curve. May learning curve. Justify. Teka lang. Baka dapat pa ganyan. Hindi Ganun. Bakit pagka dun sa TV, parang ang bilis-bilis lang I mean, sa TV, sa Facebook, or dun sa video na nakita ko na ads. Bakit ganun? Parang hindi ko naman siya mag-gets. Hindi ko alam, besh. Hindi siya nag-work sa akin. Anyway, tingnan natin. Manonood muna ako ng video. And then, baka kasi mali lang ako. Titingnan ko muna yung video and then I'll be right back and try it again. Okay, so, iipit daw siya na ganyan. Parang in between doon sa dalawang, ayan. Yun. Parang feeling ko na gets ko na. Ayan. O, diba? Tingnan natin Shadan! Yes. Pero, dulo lang din. Hindi umaabot dun sa Parang, ano ba? Naaliw ba ako dito or what? Kasi tingnan nyo. Ayan In fairness, nag-work naman siya. Pero gusto ko sana yung pakabilang wave. Tingnan nga natin. Try natin ulit mga besh. Wait. Baka dapat yung kabilang ikot. Yan. Yun. Siguro kailangan ko lang siyang aralin talaga. Tignan natin. Yun. Mas gusto ko to achieve. Pero, gaano katagal bago ka matapos dito? Hindi ko rin alam, besh. Ayan. 'Di ba? So, try natin ulit. 'Di ba? Ayan siya. Try natin ulit.
ito na yung natapos ko ng mga curls, mga beshi. And I think, nag-work naman siya, ba diba? And, mas gusto ko tong ganitong curls kasi, hindi lang siya dito sa baba, ba diba? So, hindi ko na siya binuo sa likod, yung harap lang. Kasi, I just wanted to know lang naman kung talagang nag-work siya. And, nag-work siya. Happy ako dun sa product. So, if I'm going to rate this automatic hair curler, I'd give it an 8 out of 10. Bakit 8 out of 10? It's because of the manual. Wala, hindi natin alam kung paano natin siya gagamitin. Naka-drawing lang siya ng ganyan. And, ang mga pros dito is, number 1, mura siya. Number 2, actually, surprisingly, may weight siya eh. Hindi siya yung katulad ng ibang, katulad ng mga, before yung mga hair straightener, diba? Kapag bumili ka, magaan. Ito, medyo may weight siya ng konti. Hindi siya yung hindi siya yung parang laruan, diba? So, tapos, very easy to use siya kasi meron lang siyang on, off, right, left. So, that's it. So, wala ka nang kailangan na adjustment sa heat or what. Siguro, careful ka lang dun sa, meron lang siyang learning curve eh. Pero once you get the hang of it, sobrang ang bilis na. Natuwa nga ako eh, kasi mas mabilis siya. Mas nabibilisan ako sa paggamit sa kanya kaysa dun sa yung hair straightener na gagawin mong curl or yung iba kong pang curl ng hair. Kasi medyo mas nahihirapan ako dun. Ito, nakakatuwa siya kasi isasaksak mo lang yung buhok mo, tapos iikot siya, tapos antay mo lang, bilang ka lang 2 to 10 seconds, and then tanggalin mo na siya. And meron na siyang curls. Ayan. So, mas gusto ko siya and I think gagamitin ko siya ng paulit-ulit and I hope na magtagal siya. Kahit na made in China to, mukha namang sana magtagal siya, mukha namang sturdy, and hindi naman kamukha no ibang mga product na nabili ko before na kapag mura, talagang parang alam mo na hindi na siya magtatagal. Ito medyo may weight siya, and I'm happy for this kasi for 350 pesos, okay naman siya. And yung pinaka-barrel niya, hindi siya yung kapareho nung mga nabibili mo na hair straightener sa bangketa na dumidikit yung buhok mo. Siya hindi eh. Since parang plastic siya, hindi dumidikit yung hair mo sa kanya. So, careful lang na wag madikit sa mukha mo and careful lang din dun sa parang rotation kasi baka sobrang pumulupot yung hair mo. So, i-manage mo na lang yon. And, yun lang mga besh. Thank you so much for watching. I hope nagustuhan nyo itong medyo short na review. Short nga ba? Hindi ko rin alam kung magiging short tong video na to. Anyway, please don't forget to like this video, give it a thumbs up, and comment down below kung bumili na ba kayo nito, nag-work din ba sa inyo, and paano yung learning curve. So, yun mga besh, don't forget to like and also subscribe to my channel if you haven't already. And I'll see you on my next video. Magmaganda ng naayon sa bulsa. Maraming salamat. Bye! Mwah!